Sa inyo mga cancer, ako nga pala si Paulo at sana di nyo nakalimutan na magsuot ng mask kung wala kay N95 na mask kahit anong mask na meron kayo, mabuti na yun kesa wala. So ngayon, dadaanan natin ang mga tungkol sa Taal na pinadala sa atin at sabi nila husgahan daw natin. So dadaanan natin mga kabubuhan, kabutihan, kakanseran, kasukutan. Total usong-uso mga challenge sa Pilipinas, ibang prank challenge, Catriona Challenge, Tala Challenge, walang silbi yan sa lipunan. So isip ko, Taal Donation Challenge tayo ngayon. Kada makakakita tayo ng kasukutan sa internet, magbabayad tayo dito ng 100 pisos. Sana mahikayat kayo na mag-donate din lahat ng mga donation ng mga lugar. Lalagay ko dyan. Sasendan ko dito nasa baba kung gusto rin mag-send ng kahit anong meron kayo. Diba, tulungan tayo dito at makakabuti yan. From David, Ashfall from Cainta, Rizal. So ayun guys, galing ako sa labas at pauwi na ako ng bahay. Nandito ako ngayon sa Cainta. Okay. So medyo ramdam natin yung ashfall dito. Unti lang naman. Pero hindi tayo ganun kaapektado. Pero syempre, mag-ingat pa rin tayo, mag-mask. Lagi mag-mask. Para sa kalusugan din natin yun. So ayun nga, Cainta, hindi tayo masyadong apektado dito. Wala masyadong ashfall sa labas. Ingat na lang din. Basta mag-iingat kayo. Buti lang may salamin ka, di ba? Safe ang iyong mga mata. Baka may matrigger dyan. Lagi may matrigger dyan. Huwag niyo pagtawanan nyo, yung na. Hindi mo pinagtatawanan yung mga tao naghihirap. Ang ginagawa natin, pinapaliit natin yung problema para mas ma-handle natin. Isipin mo yung isang problema o isang sakuna ay sobrang laki na wala kang magagawa. Diba? Mas mararamdaman mo lang natalo ka. So, kapag gamit ng humor, mapapalit mo isang problema na mas kakayanin mo, di ba? Na mas kaya mong labanan, di ba? Sa mga memes na dadaanan natin ngayon, kung nati-trigger ka pala sa ganito, umalis ka na, mag-donate ka na lang. Hindi yung kabubuhan yun na isang katuwaan lang. Kung yung mga tipong taga-Talisay, Batangas, may mga nagko-comment na, buti pa to na mas nakaka-relate o mas feeling nila may kasama sila sa hirap na to. Di ba? Meron silang kahawak kamay. Ano to? Oh my God. Ito ang tunay na Taal Challenge. Nice. So muted na yung kanta dahil alam nyo naman, literal na sumayaw siya sa tabi ng Taal. Nice. Hindi ko alam kung mainis ako o hindi. Ito ang nagagawa ng TikTok na. Sige pa, mag-donate na tayo. $100, lagay mo na lang dyan pa. Maraming salamat. May mga taong okay lang to, may mga taong hindi. Naintindihan ko rin naman ang both sides. Yung one side is, well, ang TikTok naman ay sukot talaga in general. So, paano man ang rason mo, ano man context ng ginagawa mo, talaga. Sunod. Yan, sakto. Tatagawa ka tayo donation challenge. Mga YouTube vlogger, milyon-milyon kinikita nyo ngayon. Kayo magsama-sama, mag-collab kayo lahat. Gumawa kayo ng challenge. Tuloy sa Batangas, puro kayo totropahin o Jojo White challenge. Boom! Magandang content to mga boss. Hindi pa parang paradox yun. Hindi pa parang ironic yun na nabibidyoan mo yung pagtulong mo. Kaya nga ayaw akong gawing seryoso to itong video na to sa pag-donate. Kasi hindi dapat big deal yun di ba? Pag gusto mo tumulong, tutulong ka. Di mo kailangan videohan, di mo kailangan pakita, di mo kailangan gawa ng content. Itong ginagawa ko naman ngayon, gusto ko ipa-aware sa inyo yung mga ibang kabobohan at katangahan na naganap throughout dun sa pangyayari sa Taal. At marami pa dito mga pagdadaanan natin na mga iba pang issue na hindi connected sa pagdodonate. Pero syempre, ang habol natin dito, awareness sa mga tao para mas makita nila. So, kung ayaw nila i-post yung kanilang i-donate, di nila kailangan ipakita. Di ko lang para meron ditong pag-scapegoat ng mga manonood na, di ako makapag-donate. So, ikaw na vlogger, ikaw mag-donate para sa akin, para malinis ang konsensya ko na nakatulong ako kasi pinilit kita mag-donate. Ito ba yung ironic doon? Kaya ito nakita ko, isang mayaman na YouTuber. Ako YouTuber lang, di ako mayaman. Nakita ko to, tapos, oo nga, dahil sinabi ito, gagawin ko to. Diba siya parang disingenuous? Parang hindi siya totoo. Parang ayoko na tuloy gawin. Kasi sinabi mong gawin ko Diba? Wala na doon yung feeling ng pagtulong. Hindi mo na maramdaman. Yung hirap kasi sa online ngayon, mas iniisip ng tao yung tingin ng tao sa kanila kaysa sa iniisip nila.
Alam mo yun, pag ito ginawa mo, di ba, based on this, ikaw mismo iniisip, ginawa ko lang ito kasi sinabi sa akin. Kung hindi ka naman ganun tao, di okay lang din, hindi ka masama. Hindi mo dapat nilalagay sa perspective ng ibang tao yung gusto mong pagtulong. Gusto mong tumulong ka, gusto mong tumulong, hindi. Ako, kanya-kanyang paraan niya kung paano mo gusto mag-donate, di ba? Yung importante ba, nakatulong ka. Sige, dagdagan mo na rin pa ako, kailangan medyo nasukot ako dito, pero naiintindihan ko rin naman kung bakit. Ako, may gagawa na naman ng conspiracy theory. Okay, tama na. Sunod. Ito, Kuya Errol Lagman Internet Cafe. Lagyan mo ng circle na pula. Hanapan natin ang muka. Ano to? Bakit dyan ka nagpayipay? Hindi ba ito yung fan para sa mga PC? Paglabas mo, may tuberculosis ka na magaling. Kailangan natin ng kakaibang cooler. Para dyan, sunod. Ito, from Hitlerson. Nice. O, diba, maaabo ng ABS daw, diba? Sabi nila, isasara na daw, mauuna pa. Ito ang bawi ng GMA at TV5. Tingnan natin kung magkakatotoo. From DCNE. Okay, nakita nyo ba yung kay, pangalan nito? Sanderford? Diba, pinopost niya? Ang sinasabi ng iba doon, pwede ka ba tumulong sa kapal na wala video o camera? O kaya tumulong ka nang hindi ito pinopost sa social media. Napakaganda nito no? Parang moral dilemma. Pag hindi mo ito pinost, hindi malalaman ng tao. Hindi ka nagpo-post kasi, di ba, milyon-milyon may kinikita mo tulad kanina. Pag naman pinost mo, ang tingin naman sa'yo ng tao, ba't kailangan mo i-post? Saan lulugar? Yun yung the medium is the message. The fact na ilagay mo siya sa internet, marami na agad yung connotation kasi ganun mo lang naman siya iisipin kung meron kang pake sa iniisip ng tao sa'yo. Kung gusto mo ito i-post sa social media, okay, walang problema. Kung ayaw mo ito i-post sa social media, okay, walang problema. Humanda ka lang, syempre, sa kamandag na internet. Pero ikaw yung tipo ng internet user na walang pake sa sinasabi ng iba, gawin mo lang, diba? Maging masaya ka kung anong gusto mong gawin. Ang importante, nakatulong ka lang naman. Pero isipin mo lang din, pag ito ba ginawa na isang politiko na nagnanakaw, tapos nagtumulong siya, okay lang, di ba? Ito talaga katulong siya. Di ba? Does the end justify the means? Does it justify the means? Di ba? Nakatulong ka ba? Kung naglakaw siya ng 1 billion, nagbigay siya ng 1 million, mawawala ba yung kasalanan niya? Di ba? Isipin mo yun. Di ba? Anong filosofiya kailangan natin pairal? Di ba? Napakaganda kasi walang tamang sagot. Di ba? Ang daming klase ng tao na ma-interpret yung ganong senaryo sa iba't ibang klaseng paraan. At yun yung pinakagusto ko sa pag-iisip. Kahit isipin mo na matagal, minsan wala pa rin doon ang sagot. Kasama talaga yan sa buhay. Isa rin yan natural disaster na pagiging tao para yung nangyari sa Taal. At wala dapat tayong sisihin doon. Kung hindi ang o ba sakit? Hindi ko lang kung talaga may ganyan o seryoso ba yan o troll lang. Pero dahil sa sobrang kabubuhay niya, bilhan natin lahat ng mga pulo ng chocolate hills sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8. Bigyan natin na 2,000 yan na donation. Sige, dagdagan pa natin dagdagan pa natin. Ako yun, napapagastos ako ng malaki dahil sa katangaran ng mga Pilipino. Magaling! Sunod! Yes, maraming salamat Sabrina. Yeah, lahat na hanapan natin ang muka. Pilipinas represent. Sunod. Okay, dagdagan natin 100 yan. Boom! Ilan na? 2 na ba? 2, 3? From Just BC. Lalagay ko sa description. Mag-mask kayo guys. Ingat. Nasaan si Kakashi? Ano ba? Ako ay nasasaktan. From AGL kasi. Private. Diba? Kailangan natin pagdaanan yan. Kasi pag mga pribadong kumpanya na magtatrabaho, kailangan yan. Pag lahat ng mga nasa private sector naging multo at namatay, ay mumultuin natin lahat ng mga bata, yung mga nasa gobyerno, at sa kanila yung lagi suspended. Nagpapatawa ka ba? Maraming salamat. Sunod. Maraming salamat ka. Mas gusto. Support local. Dante, Tito Dante. Pakita mo si Tito Dante. Maraming salamat. Mahirap, hindi mo talaga matitigil ang isang natural disaster. Kailangan lang handa kayo. At alam ko naging issue yon yung paghahanda. Ay, tulad dito, sinabi dito. Ngayon, sinabi niya, Tito Ramon, God damn you, vok, there was no warning, blah, blah, blah. Una-una, sinabi nila yun. Okay. Mga boomer talaga. Ano ba yan? Kaya papakita ko rito, sinabi na nung March pa lang kung ano yung inuuna ng mga taong tignan. Di ba? Mas inuuna nila yung mga challenge eh. Siyempre malamang bababahin sa algorithm ng Facebook. Yung mga algorithm na ginagalawan nila. So hindi kasalanan, sinabi nila to. At kaya ako isip mo, walang namatay. Matagal na sila nakikipag-coordinate sa mga tao sa Talisay, Batangas. So siyempre isang moment of silence sa 3 namatay. Hindi dahil sa Taal, pero dahil sa pagtulong nila na aksidente yung kanilang kotse. At pagpalain kayo
Pinost ba nila sa social media yung ginagawa nila? Hindi, di ba? Alam mo, nalaman mo na lang. Ito yung mga bayani ng Pilipinas na dapat nagiging inspirasyon sa mga bata at hindi yung puro mga alog ng puwet, mga challenges dito sa Pilipinas, at sana naging inspirasyon sila sa inyo. Pero as in yung mismo pagsabog, yung ashfall, walang namatay. Ang namatay doon yung mga hayop. At ayun, maganda to change topic, papunta sa mga namatay daw. Another boomer has entered the chat. Mga kay Tito Erwin. Ako'y muntik na napaiyak itong isang post kanina na nabasa ko. Yung mga kabayo, may mga kabayo Yeah, napanood ko din to eh. po sa Taal Island. Naglagay pa siya ng sound effect ng kabayo. din sa Nice. Taal Island. Ano ba, malungkot ka ba o masaya? Ano ba? Diyos ko po, maawa ka. Iniwan ng mga kumag na may-ari. Pinagkakitaan nila nung hindi pa sumabog yung Taal. At tignan mo itsura ng mga kabayo. Maawa yan, nakatayo na lang oh. May nakasalanan yun eh. Hindi nila kayang dalin eh. Paano nila dadalhin niya? Bibigyan nyo ba ng pera? Siyempre kailangan mo magrenta ng truck dyan. Tito Rapi, ano ba? Pagsabihan mo lang yung mga kapatid mo, ano ba to? O, kita mo itsura. Kahit, siyempre masakit yun. Diyos Ito, ko po. lumalabas pa sa ilong yan. Ang hindi ko maintindihan, yung putragis na may-ari, nagsitakbuhan, yung kabayo nila, iniwan. Kala nila ang dali. No? Kala, gano'n, kahit itong kabayo ko, tulungan nyo nga. Abo na rin yung problema. At tingin mo ba yung kanilang pinaggastusan na sobrang tagal, palakihin, pakainin, iiwan lang nila kung hindi nila kailangan iwanan? Investment niya sa kanilang business, investment niya sa kanilang mga pinagagastusan. Kung hindi nila kailangan iwan yan, hindi nila iiwan yan. Sigurado ko merong financial na limitasyon, merong practical na limitasyon. Siyempre, unahin dyan yung mga tao ilikas eh. Diba? Hindi siyempre unahin yung mga hayop eh. Yan, isa po ang aking na-rescue kabayo doon sa puno. Pinaliliguan muna para siya po i-presto. Mga problema ko sa buhay. Oh, ito na! Ang sinasabi mong pinabayaan namin! Hey, rest back! Sinasabi mo na pinabayaan namin ang aming mga kabayo. Ito lang sinasabi mo pa. Anong masasabi nyo at nakapag-save kayo ng isang life ng hayop? Ako po ang tunay na Pilipino. Hindi si Tulpo. Hindi si Tulpo. Yun! Dahil sulso sa data ang agawa. Hey! Flip top! Bakit mo ako laging dinidinay? Maraming salamat ay isang tunay na Pilipino, parang yung mga nagbuwi sa kanilang buhay para tumulong sa Taal. Tilapia, ang sakit sa mata. Okay na po yung Ariel at Helvetica na lang, ang sakit sa mata nito. Marami talaga mahayop pa namatay. Walang direktang namatay dahil nga maagang sinabi ng Vivok to at nakipagtulungan sila sa mga tao ay nag-grassroots level on the site. Sinabihan nila doon yung mga tao na magsilikas na, may mga usok na lumalabas. Marami namang nakipag-coopera sa kanila. Nag-scroll ako ng 5 minutos sa Facebook, wala akong nakita. Ibig sabihin nun, hindi sinabi ng Fivox. Ay, salamat. Meron din kabutihan tayo nakita. Ito naman, ginawa daw yung mga abo. 50% abo, ilang porsyentong semento, ilang porsyentong recycled material para makagawa ng mga ng bricks Bricks. na gawa sa recycled na basura. Pero dahil sa dami ng abo na nakokolekta sa binyan, naisipan nilang gumawa ng bricks na gawa sa abo. mga tunay na Pilipino, magaling. Tunay na siyensya nagagamit para makatulong, di ba? Bakit po natin bibilihin? Libre na ho. May tumawag sa kanya ako, sir, ano na po, tapos na po yung interview, kailangan na po natin ipagpatuloy ito. Pero maraming salamat sa mga tumutulong sa Taal. Mga biyaya kayo na hindi nakikita sa usok ng mga mukha. Kayo ay mga mukhang naglalakad dito sa ating planeta. Literal na nakakatulong. Tumutok yan. Diba, ito naman ginawa nila ay yung Poke Flute. Yung most na mga gumagawa sa mga dito, mga taga Batangas pa nga eh. Ito mga mismong taga Taal. Mga mismong talisenyo na tinutulungan. Diba, mayroon silang oras para pagkatuwaan yung nangyayari. Kasi defense mechanism yan. Isa yung way para makapag-cope up o para makalaban ka sa iyong kalungkutan. At para sabihin mo na, wag niyo po niya! Tinatanggalan mo ng kasiyahan yung mga tao na nakakuha ng kasiyahan dyan. Siyempre, ang nagpicture nito ay mga taga ron din.
sasabihin nyo gano'n. Diba naisip mo sobrang politically correct yung mga tao, mga nakatira sa mansyon, galit na galit. Oh, yung mga ganyan, badi. Sila yung mas nasasaktan kaysa sa mga taong taga ron mismo. Iisip mo ba yung kasukutan? Diba naisip ako sa mga politically correct na tao na sobrang triggered sa internet na sila yung mas nasasaktan para sa mga taong talagang nasasaktan. Ito mga taong to, taga ron, parang okay lang sa kanila. Isa tong paraan para ilabas mo yung pinagdadaanan nyo. So dati na yung bahay, nasunugan din kami. At ang way makapag-cope up ako doon, nakita ko yung meme na everything's fine. Tinawanan mo yun kasi yun yung irony ng humor. May subjective ang humor. At hindi mo pinagtatawanan yung mga naghihirap. Pinagtatawanan mo yung sakuna. Pinapalit mo. Diba? Paulit-ulit natin sinasabi. Anything helps, diba? Kung meron ka ilagay mo lang, pwede nilang gawing ano to. Sapin sa mesa, sapin sa higaan. Diba? Nakakatulong tayo sa evacuation. So, kahit ano, importante meron. Bago kayo ma-trigger. Ito lagi ma-trigger. Talaga naman sinabi to sa mga news na kung wala na talaga, syempre sa dami ng taong kailangan ng mga mask, mabuti nang meron kaysa wala, di ba? Parang condom lang din, mabuti nang meron kaysa wala. Lagyan mo ng plastic, di ko alam, basta kaya na rin yan tigilan, pati ang pagragasa, ang pag-aalboroto, ang regla. Maraming salamat. Ito from CTFU Davao. Copyright, yeah, woo, copyright. Heal the world, make it a better place. Ang galing, CTFU Davao. Copyright, yeah, woo, copyright. Yes! Diba, sabi ko kasi parang yung mga taga-Feebox, sinabihan na nakipag-coordinate na sila. Diba, yung mga tinulungan na sila doon ng mga LGU, mga officials doon. At so, doon tapos sa ating Taal Donation Challenge. Sana ganito yung mga nagtatrending. Diba? Sana nakatulong kayo. Dahil BPI aking bangko, doon tayo magdo-donate. Basta lalagay ko to lahat sa description kung gusto nyo mag-donate. Wala namang point yung challenge. Yun nga yung irony nito. Yung magdo-donate ako na kahit anong gusto kong amount at kung ano yung feeling ko ay enough kong tulong para sa kanila. Diba? Ganun talaga dapat ang hindi dapat siya challenge. Pero syempre, para makita to na mas nakakarami, kailangan natin gawin yung ganong klaseng pagpalit sa title. Dapat ito ay Taal Donation lang. Kung challenge sa'yo mag-donate, problema mo na yun, diba? So yun, sana gustuhan yung mga dinaanan natin kabobohan, kabutihan, at kalokohan. Like, share sa mga cancer nyong friends at sa mga mabubuti nyong kaibigan na nag-donate at tumulong sa ating mga kababayan. Huwag niyo mag-subscribe. Paulul out.